Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. Kasama mo, Manggas para sa Sino Ako? Naging trending or number 1 worldwide trending ang BINI matapos mag-perform sa Coachella 2026. Sila ang kauna-unahang Filipino act na nag-perform. At dahil dito, pinuri sila ng international media bilang mga superstars matapos ang kailang performance. At kinanta nila ang Pantropiko. Ang BINI ay sina Aya, Joanna, Maloy, Mika, Colette, Sheena, Gwen at Stacy. Congratulations! Dahil proud na proud kami sa inyo, mga BINI. Gusto mo bang mapanood sila na mag-perform sa Coachella? Dapat may handa kang 350,000 pesos para makanood sa kanilang performance live. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? BINI, basic. Nandun ka ba sa Coachella? Ako, andun ako. Basic. Nakabalik ka agad? Basic, ganun na ang uso ngayon eh. Parang 4 hours na round trip. Ayan na siya. Wow. Ayan o. Oh, ang ganda ng mga batang ito. At saka, That's grabe, no? napaka-world class talaga nila mag-perform. Totoo yan. Imagine, first Pinoy na nakapag-perform sa Coachella. History in the make. History, yes, come on. History made na. Congratulations. Grabe. Tsaka yung performance na talagang pang-international na sila. Congrats mga girls dahil Oo. pati si Mr. Gary V. Talagang proud na proud si Mr. Gary Valenciano. Sabi niya, parang pinakita nyo sa buong mundo yung talent ng mga Pinoy. And it will open na magagaling pala itong mga Pilipino at ang OPM natin na mas lalo pa Yung nating P-pop. yung P-pop. So ako yung nagpadala sa BINI doon para mag-perform Diba? Imagine, hindi natin na akalain sa future meron tayong representative sa Coachella. Kasi parang lahat nangangarap pero isa tayo, diba? Kaya proud tayong mga Pilipino sa kanila. Sabi nga, there's always a first time. So, congrats BINI. Teka lang. Ayan. Hi, BINI. Ayan, sa mga Blooms. Ay, ano tawag sa BINI na, mga fans? Blooms. Ayan, tama. Blooms. Good morning, mga Blooms. Tapos nakita ko nga ngayon may post ang BINI na hindi makapag-perform si Maloy. Siguro napagod. Hello. Blooms kasi ako eh. Oh. Kaya namumulaklak to eh. Aray! Mapink-pink pa. Yung bulaklak? Yung yung damit ng BINI. Kaya pala. Gusto ko ng diligan. Diligan? Makaka-cancel ka Yung talaga. bulaklak. Ang bango-bango Ng bulaklak. ng BINI. Basic yan. Diba? I hope she's okay para... Tsaka yung Coachella po para sa ating mga kabisyo, ano yan? Mga drivers. Mga drivers na to, mga angkol,
Isang ano yan? Music festival. Music festival. Oo, sa States. Sa California. Yes. Sa desert po yan ha. Nagsiset up sila ng malalaking tent doon at doon magpe-perform. 7 stages. Oo, mga international artists doon. Yes. Imagine, di ba, kasabayan nila Bieber. Oo. Grabe trending din si Bieber eh. Ay, si ba rin Justin? Nandun. Oo. Nandun siya. Nandun din si Tapos Justin. si J-Lo, grabe. Tapos, diba, sumasabay tayo, Bini, imagine. Magpe-perform ka doon, mga international Kita-kits tayo artists. mamaya. Saan? Sa ano? Sa gasolinahan, magpagasolina. Aray, bukas na. Kasi bukas yung rollback. Eh, ang haba ng pila. Sa Bini? Sa Coachella. Akala ko sa gasolinahan. Oh. Ang mahal? Ng gasolina. Yung ticket ng Bini? Siyempre, basic. Pero kayang-kaya yan. Yung ticket ng Bini. Yung gasolina. Kasi mag-rollback. Yung gasolina. Yung ticket ng Bini. Ay, may rollback ba siya ganun? Tigilan natin to! Ay, mga winners mamaya. Abangan! Hanggang alas 9 po tayo sa 90.7 Love Radio! Kailan pa bang i-memorize yan? Basic!